ang programang magtatao ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy wala ng tirahan. Alright, mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome sa programa Boses kang kapalibutan ng Nepal Dawn in Saturday, Petsa 13 sa bulan mga tugang kang September 2025. Ang bilis, duwang tumbling na lang mga tugang. Cyril Duho na naman. Sa mga tulos kong September. Sa pangalan po ni Father Momoy na nasa North America ngunyan. Kita ko na po mag-iribanan para po sa mga impormasyon, mga istorya. And then, siyempre, pera duman sa mga pinagpreparan niya to na mga may kinaramo sa kapalibutan. Kawan muna niya to nindalan mga tugang. Ini po na mga importanteng mga pangyayari masatuya pong palibot. Especially, ngunyan po na aga, may ipinaluwas mga tugang na advisory ang APSIMO para po sa mga kababayan ta. Ini tangani po na makaibitar kita sa anuman na peligro. Pinaluwas po ini kasi bagong alas 9 nin aga, preparedness measures para po sa low pressure area. Okay? Ang sabi po, base yan sa Weather Advisory number 3 na pinag-issue kang Pag-asa, ngunyan pong September 13 na alas 8 nin aga, dahil po sa anticipated effects kang low pressure area na forecasted na magdadara po ng heavy rainfall sa Albay,
and may significantly increase the risk of flooding. Pwedeng magbaha, maglahar flow, mag-ubag ang mga salog, asin magkaigwapo ng pagrasan ng daga. Ang Albay PDRMC APSIMO minapalas po kan mga minasunod na disaster avoidance and public safety. Number 1, no crossing, river fishing and swimming of swollen rivers. So bawal pong magbalyo, magdakop nin sira, magbanwit sa o magkarigos sa mga hubagon na salog. Yan. Ang sabi digdi, all river crossings on foot or by a vehicle, river fishing and swimming are prohibited until flooding subsides. Yan. Evacuation preparedness and monitoring sa gabos po ng mga city, municipal and barangay MDRMCs. Pig-advise po kamo na magpreparar, asin mag-monitor ng status sa indong mga respektibong areas, lalo na ito mga exposed sa baha, sa lahar, asin sa flash flood and landslide. Tapos, public safety reminders, avoid unnecessary travel, especially in flood-prone roads or near river banks, and to remain alert and stand by for official updates and further advisories from Pag-asa and local authorities. Sabi po yan, mga tugang kan MDRMC Chairman, Governor Noel Rosal. Okay, pinalos po yan, ngunyan pa lang po, mga tugang na alas 9. Bueno, dulata po mga istorya, ngunyan po na pagkaaga, pinagigibo, in celebration ng birthday mga tugang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. So, Office of the President may lansar mga tugang na President's Handog Service. Enough for all 2025. Saro siyang aldaw na caravan kan mga serbisyo kang gobyerno, ngunyan pong aldaw para sa birthday o 68th birthday ni Presidente Ferdinand Marcos. So, yan po mga tugang, igod di sa Albay, igod duman mga tugang sa Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan sa Kamalig. Ngayon po duman nakatutok, mga tugang tuway pong pag-iriba, si Chief Jim nasalita para po sa satuya pong dagdag ng mga impormasyon niya. Ang po siya duman. DCGB on assignment. Chief Jim, please come in. Yes, Director Mar, sa ibong nagpapagsakan na uran, padagos an pagbulos man ka na mga serbisyos digdi sa Albay Farmers Bounty Village kan handog ng Pangulo serbisyong sapat para sa lahat kung saan manibaybang ahensya kan gobyerno yaon digdi si Gobernador Noel Rosal, Provincial Government Canalbay, mga different agencies, raon digdi tabi Director Mar, and mga posibleng beneficiary, mga farmers, so mga may ipapakonsulta, tayaon digdi, and mga opisyalis kan DOH tabi Director Mar. And anaram ko yaon digdi secretary Pedro Bosa kan Department of Health sa mga gamit na digdi. Alam, puro Yan, nawagas. ang kada ahensya kan gobyerno may pinagpipresentar na mga services nila para sa mga tao. Gulgan tao digdi tabi Director Mar, panong-pano an covered court digdi sa Alba Apaw. Ayun. Daw gunta. Wala na silang babayaran Sa Darine. wala na silang babayaran interest, wala na silang babayaran pang mga services. Kaya, ang titulo o lupang sinasasa ng mga agrarian return beneficiary ay libre na. Wala pong ibang nakagawa niyan kundi si Pangulong Bongbong Marcos. Yan po ay hindi lang papakinabangan ng mga agrarian return beneficiary, kundi pati na at pwede na rin yan ipamana
sa kanilang mga anak at sa kanilang mga apo. Kaya ang susunod siyapak nila para mapaunlad ang agrikultura ng ating bansa. At isa pa rin po sa serbisyo ng DAP, yung po tinatawag naming Program Beneficiaries Development. Pagbigay namin ng lupa, hindi namin pinapabayaan yung mga agrarian reform beneficiaries. Sila ay aming ino-organize, pinapalakas para sa empowerment. Sa ngayon po, merong product display dyan, ang taga-Pulangi yung Ganuda. Tingnan niyo po kung ano na sila ngayon. Hindi na sila farmer. Ngayon po sila ay isa ng negosyante o entrepreneur. At higit po sa lahat, ang isa pang serbisyo ng DA, ang legal services. Para po mapatama at legal ang mga proseso sa pagbigay ng mga serbisyo ng DA para hindi kami sinasabi nila na ma-question kung paano namin ibinibigay ang serbisyo. Meron din kaming legal clinic dyan. Sa huli po, sa ngalan ng aming Secretary, Conrado Estoril III, at aming Regional Director, Leobel Tudor Sinda, maraming salamat po. Okay, so yan. Une, i-play ko ini para sa mga farmers na tabi, Director Mark. Tadakulan good news para sa mga parauma sa pagikan Regional Director kan Department of Agriculture, Rodel Tornilla. Okay. 3,262,000,000 pesos. Thousand pesos. Ito na, tayo rewind ko. 3,262,000,000 pesos, 1,000 pesos for our rice farmers financial assistance, covering 466 farmers. Each farmer po will receive 7,000. Alapakan naman po dyan. Then for our high value crops development program, the Alpine Chili and Cacao Industry Association will receive 10,000 pieces of roasted chili seedlings worth 1 million pesos. For our coconut farmers, under our Coconut Farmers Industry Development Plan, or CFIDP, the Alpine Coconut Entrepreneurs and Farmers Cooperative will receive the Nursery Establishment Project for fiscal year 2025 worth 711,000. Also, in partnership with the Commission of Higher Education for our food production. So the Department of Agriculture will also be distributing 120 tons of vegetable seeds under the High Value Crop Development Program and IEC material from the Regional Agriculture and Fisheries Information Section as support to our 120 scholars of the Commission of Higher Education in the province of Albay. And for our Agribusiness and Marketing Assistance Division, in collaboration with the Provincial Agriculture Office headed by Manche, is currently facilitating the katiwa ng Pangulo to support our local traders and farmers, and will also showcase the Benting Bigas, meron na, Rice for All program under the National Food Authority, wherein each customer sa ngayong araw na ito po can avail of a maximum of 10 kilos of rice. The NFA has an allocation of 7,500 kilograms of rice to serve 750 consumers for this event. And lastly, mayroon po ang kagawa ng pagsasara po, mayroon po kami dyan food, nagustuhan po ay nandiyan dyan, mayroon po kami mga IEC materials and peanut-peptide vegetable seed. Okay po makatubli na kumuha po ng ating mga assorted vegetable seed. Provided po na itanim po ninyo. Yan po. So, also, para po sa ating mga farmers po dyan, rice farmers na hindi pa po, or other farmers po across community na hindi pa po nakakapag-register sa ating registry system on basic sector in agriculture. So, we have po staff na kung saan po ay magpaparegister po para po sa ating mga farmers, para po sa registration ng RFPCA. So, with this po, salamat. So, yan, tabi, Director Mar, mga magagayono na programa ng yugon mo, may 20 pesos na pala na kilo kibagas, pwede ka magbakal ng 10 kilos an kada gusto magbakal kibagas, tabi, Director Mar. Ayan, so kung yan, so partnership kang DA, tsaka kang APAW.
Oo. Nasa proseso garo pag kunya na yan down na i-roll out na yan diyan, dire-diretso na yan. May mga consultation, free medicine. Gabos yang digdi si konfirmado yang digdi si Secretary Ted Herbosa kataning ni Gobernador Noel Rosal. Ni sandali ta patunta. Good morning, Tiyo. Nakabakal ka mong bagas, pirang kilo? 10 kilos. Tadi si JB ko, kita pira 10 kilos? Opo. Gurano sa kilo? 20. Ay, dabi, salamat to. Perting bagas pati, oh. Siyempre, local yan. Magayon ng bagas, mapution. 10 kilos na individual na mababakal. Hindi po, kumpira po ang nasa ID mo po. Nasa ID. Okay, so, yun, pigpipilahan mo yan. 20 pesos an kada kilo. Makabakal kang 10, di pira na. An mabakal dyan, so farmers man sana. Dai! Hello? Apo tali maray, tabako yan open to the public, pero sa farmers man sana. Sandali. Garo sa farmers man sana, garo. Tiya, good morning, sa DCGB po kita. Ano po ka mo, sumabakal digdi? May stop ka mo? Libre, Ano lang po dara ng ID? pero farmers lang ang makakabakal? Hindi po. Pre-pro-all. Pre-pro-all pala ni Ned Tapos Pre-pro-all. Director. Kadakulon. Maski sahin, na barangay. Yugon mo bagan. Dahil, pre-pro-all ni Tabi Director. Bakal na! Magbakal ka na! Dahil, pauran kaya, dahil madudumugin ng kwan. Pagapila ko ka rin, nagulpiyon. Natural. Direktor sinabi ko, 7,000. Gusto ko nga, nag-appeal back na nga ako, mapatikap na ako. Tawara man ako, kinamate, video, nag-araw lang daw sa non-BP ko, pero normal mo yan. Ang check up baga dyan, medical consultation, may mobile x-ray, may HIV screening, may deworming, Lupus, X-ray, madali, kilingon ko so... may bakuna. May bakuna. Bakuna, yaon digdi sa nasunod bakuna ulo, ay, kagulpi kang serbisyo medical digdi na tatao, medical consultation, deworming, family planning, X-ray, other laboratory, road safety advisory, yaon digdi, PhilHealth, yakap, bakuna eskwela, yan, Kadakol tabi Director Mar, magsawa ka kan serbisyo kung mga pigahanap mo sa Magpalista ka dyan. Barangay, magpalista ka dyan sa yakap. Hindi! So yan sumot 20,000 pesos na mga bulong na pwede mo maabil sa accredited na mga ospital. Maparehistro lang dyan sa PhilHealth. Maswerte man kita digdi sa probinsya ni Albay na nagkaigwa kita kiarog kay na serbisyo karaban, serbisyo sapat para sa lahat. Ngunya na ikapira 86 ano? Hindi, 68. 68. Presidente kan katuyang nasyon. So yaon digdi sa siguro kung dahil nag-oran, daw mo gini talaga. Pero ngunyan nga mauran, ang tao, gulpi. Hanggang anong oras hindi dyan? Hanggang anong oras? Full day. Whole day? Kung may servisyo pang maa-avail. Oo. Diyan di may mga gulayon dyan. Guwata, kasabay na digdi sa kadiwa. Correct, kaya na. Kuwas ka digdi, yaw na digdi makukuha mo kung sa duma, mga kunano pa, mga bulong, yaw digdi. Very good. Si Gobernador. Kuwanta daw si Gobernador. si Gobernador Noel Rosa, kataning niya si Secretary Ted Herbosa, kawaronan ta si Governor Noel Rosal. Dakulang swerte ni katabangan ini digdi sa probinsya ng Albay na kinibo digdi an handog handog ng Pangulo, serbisyo sapat sa lahat. Live po kita sa radyo, si Mardila Sancor
sa DCGB. Good morning. Hello, Mar. Yes, sir. Good morning po, Tabi Gob. Hello. Opo, Gob. Yes, good morning, Gob. Opo, good morning. Mar. Yes, sir. Good morning. Hello, Mar. Hindi ako nadadang, Gob. Hello. Hello, Gob. Good morning. Hello, Jay. Hello. Di nadadang ako. Hello, Direk. Idiretso mo na, ako nadadang ako, Gob. Hello, Papa. No, pati sa radyo po nag-diferensya. Yan, di ba, idiretso mo na nga po. Di ko mo na. Di nadadang ako si Gob. Di ko nadadang ako si Gob. Nanday, apunan ta, si Jimmy. Ayan na. Hello, Jim. Yes, Chef Jim. Hello. Yes, Jim. Hello. Hello. Maganda kong audio. Baga daw nga audio. Paano yung mga tawag ang audio? Digdi na lang sa kuya. Jim, ibaba mo yan, tabapunan ta ka. Madala nawara sa patis monitor ko. Nawara na yun. Ibaba mo yan, tabapunan ta ka. Magapun ako sa imo. Ay na ito pinatol. Chef Jim, nagapun ako tabi. Nagapun ako sa imo. Yan. Hello, Chef Jim. Hello. Yes, good morning. Hello. Yes, good morning. Hello. Hindi ko na ano doon. Hello. May difference ang telepono ni Jimmy. Hello? O di. Di na tatangog ang kunya ng apo-apod sa iya. Paano man ay pangyayari sa buhay ni Jimmy Boy. Naulog daso. Bulan tingnan natin. Ito, kauron nito si Gob. Nag-ring. Dahil na ko nagsimbag si Jimmy. No. Nagangring na lang. Ano nangyari dumali? Nabatayan ko ta si Secretary Bosa Palan. Yan, tabi ano. Saro pa, ulit tunta. At nganing ano. Nawala si Jimmy. Kadipirin siya so. Hello, Jim! Hello? Di nga tala ko nadadangog. Hello, Jim! Hello. Hello, Bob! Good morning! Mar! Yes, sir! No here! Eh, po nga ni, tabi. Okay, Gob, kumusta po? Anong sa inyo pong mensahe in connection kayo na pinag-igibo po ngayon dyan na aktibidad? Yes, Mar. Good morning and good morning sa gabo sa mga parantabay. Yaw po kayang tigi sa Apaw Kamalik. Yaw tigi kabot halos sa mga government agencies para sa handog ini-yearly bagay ni kada birthday kada tuyang presidente, President Bongbong, na magtao sa servisyo sa mga iba-ibang sagay kasapuyang gobyerno sa handog ng Pangulo. And this is spearheaded by the Department of Health. Nandito si Secretary Herbosa ng DOH. And siyempre, yaon man sugabos ng mga nagkataong servisyo, mga frontline office like HESDA, Agriculture, DNR at saka iba pa. So, ongoing ang program. Then, ikaw magkataki mga medical mission and for showcase of our local product na pinibenta ta para magkagwag source of income ng mga kababayan ta sa agricultural sector. So ini ngunyan magapadagos o inaaldaw para pagselebrar man kan birthday, pero ini magay na programa Mar dahil sana nga ni
pwedeng gibuntay ni monthly para nahiling tapano digdi ang mga kababayan ta so mga may kaypuhan so na-action ang tulot kaya ang gabos so sa tuyang mga government agencies. Yun, yun, sa mga line agencies, tabi ko dali. Now, ano po yan? Aram ko na sa priority mo po, tabi, ang health Yes. programs. Ano ang sa tuyang, karin mo kay Secretary Ted? Actually, Mark, timing, katanin ko mismo sa secretary. Although di kami nagkaulay duman sa ADB Manila Opo. during the Universal Healthcare. Pero sinabi ko sa iya na believe ako kan mga programa pigigipungan yan dahil more on prioritization of our health programs in the rural areas. Itong bagang i-consulta. Preventive na kita ngayon, Mark. Yes. Para mabawasan ta kasi hindi ako lang dialysis. Nakulo na na-stroke. Pero kung tutukan ta duman sa baba pa, makapagpa-check up, lalo na speak up sa mga walking time bomb. Opo. High blood na pala, Mar. Kasi sa nang lakaw-lakaw, 200 over 100 ang kwan. Yes. Blood pressure. Inang mga piapod na data na pipreventa because dahil nagpa-check up sa mga barangay. So hindi po ang encourage ko ang mga mayors na magpa-enroll kita kasi tuyang mga konstituente sa e-consulta program ng PhilHealth. Iyo. May bayad pati ni kada registration 1,700. Sorsogon made 170 million last year. Hindi imposible na dito man mag-ibo di Salbay. Iyo po. Okay po lang talaga na maghiro manggalis ang mga local chief executives. Yes, Mark. Kaya pigrab ko yung oportunidad. As a matter of fact, comes November, sinabihan ko ng secretary, baka dumigdi si Presidente, ining inauguration takang katuyang JBDAP. So, we just have to i-install na sa mga importanteng mga gamit like the CT scan, X-ray, laboratory, itong ICU, care, sana mga apat lamang na kwarto para matawan na talaga rin na serbisyo lalo na sa mga cartera district. Yes ba? Apa. Sige po. Tabi. Go, aram ko na busy ka mo dyan, Tabi. Asalamat ko naman ay. Sabi, Mark, kasi yaon si Secretary, Yes mataram ba? na. Apa. Wait, pahabol ako ko. So, si Pina Belmonte Duran, kataning mo si Secretary Ted Herbosa, nabanggit mo lamang? Parang. So, si Pina? Yun na nga JBDAP. Baka gusto niya imbitaram si Presidente mismo. Very good, okay. So, kapos na, ayon siya kan gobyerno, yaraon digdi, so di PWC ang digdi? Pero yung tayo ko pa nahilit. Thank you. Pero the rest na yaon digdi. Okay, thank you so much. So, yeah. Sabi, si Gobernador Pinyo ka talaga. wala talaga ako na hiling digdi. Dahil bakit na ko sa nanari para... Baka dahil ka uniforme. Yaon sa TESDA, yaon sa Provincial Agriculture, yaon sa DTI, pero digdi sa Sigog na mismo nagtarambagan ni katip siyang nahiling. Ayun, nagtaram na si Secretary Herbosa? Nataram na si Secretary Herbosa? Amatan. Abangan ko magtaram si Secretary Ted Herbosa. Dahil mo na ipagbaba? Out ko na muna. Sige. Okay, mga tugang, si Jimmy Nasalita with Governor Noel Rosal, dumang po mismo sa handog ng Pangulo, program mo niyan po na aldaw, dang pigigibo sa AFP bill, kasabay po kang birthday kang Presidente, 68th birthday. So, kadakol ng mga serbisyo po, ang gobyerno, nangyarawan po duman. So, kung may time po ka mo tabi, magpa-share ka mo hanggang maghapon po yan. You can avail of the services kan Department of Health, kan DAR, kan DA, kan DTI, kan TESDA, siniba pa po mga line agencies. Wala lang dahil po sa DPWH doon. Di ba po sa mga kumbahin ta, ang mga bareta po sa edunadang wala to dyan ka mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung kita nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, mga tuwang, balik po kita sa programa. Ngunyan pong pagkagadi po sa Boses kang Kapalibutan. Ngunyan pong Aldownin Saturday. Good morning kay Evangeline Llagas. Ay nagkantamay na po sa Kapusaragang God bless. And then si Benji de Pogi. And Benjamin Nile, nakantabay po tabi permi programa. And sa kabos po mga nakantabay mo dyan sa Bangkiruan, kina Sir King Rinaldo. Good morning kay Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Good morning po tabi. Sa kabos pong nasa mga arong-arong ngunyan, nasa mga uma. Good morning tabi sa Indo po gabos. Ngunyan po pag-aga. So, yan po so mga may panahon, no? Makapasyar ka mo duman sa Kamalig. Arani po dyan sa Kamalig. Pasyar po ka mo dyan sa Albay Farmers Bounty Village. Dyan po Pigigibo. Iyan po mga tugang na ano yan, handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat 2025. Okay? So yaon duman mga tugang so mga iba-ibang mga ahensya di gobyerno pwedeng magapot legally at iba pa mga programa may saka may medical parang medical mission, no? Yaon po duman so Department of Health mga tugang para magkaigwa po ng mga pagtatao ng abiso, serbisyo sa laboratorio, kasabay na po so iba pa na mga medical consultation, pwede pong iboon dumang po sa lugar. And pinagtawanin doon mga tugas ba ni Governor Noel Rosal na yaon si Kunyan. Yaon si Secretary Ted Herbosa kan Department of Health, and nagpiging kanyar nga ni palan ng kan gobernador ang gabos ta mga mayors na mag-avail itong i-konsulta. Tangani po na so mga constituents po ninda maka-enjoy kang programang yan ngani pong ariglado na. Ano? Okay, si Chief Jim nasa linya na para po sa nagdidata impormasyon. Chief Jim, go ahead. Hello, nasa pag-introducer na kan background si DOH Secretary Herbosa. Siya na ang masunod na matarap kari ultimo na ini na matarap na haros kabos na mga ahinsas kan gobyernong yaon digdi nakapagpuntar na kan sa itang mga programs and activities digdi sa probinsya ng Albay. Dangugunta na siya na ang masunod sabi Director Mark. Okay. Is the national person that's shown in his role as a special advisor of the country's national task force against COVID-19. Surgeon, educator, public servant, let us all welcome the 30th Secretary of the Health of the Philippines,
Dr. Sonel J. Herbosa. Maraming naadlaw sa inyong lahat. Maraming salamat. Ako'y natutuwa at ako ang pinadala uli ng ating mahal na Pangulo dito sa Kamalik, Albay. Last year, nandito rin po ako kasama ng buong Department of Health ng Regional Office. Unang-una, patiin natin yung mga kasamahan ko dito. Siyempre, yung ating ama ng probinsya ng Albay, Honorable Governor Noel Rosal. Ano yan, nakasama ko siya, nag-attend siya doon sa aming meeting na pinata. Unang kauna-unahang National USP Summit doon sa Asian Development Bank. Kahit may sakit siya, nag-attend siya doon at pinakinggan niya. Kasama yung ibang mga local chief executive, yung mga ginagawa nila sa pagpapataguyod ng Universal Healthcare Law. Kung paano magkaroon ng access and equity ang lahat ng Pilipino sa buong Pilipinas. So, andito rin ang ating mga kasama at basahin ko lang ang mga pangalan nila. Florentino Balde Jr. ng Arco Albay, Christopher Alvin Lat ng BIFAR Albay, Dr. Estela Senit, PHO ng Albay, ang Augusto Medina Jr. Dar ng Albay. Ay, birthday din ng iyong sekretary kahapon. Kahapon, birthday po ni Secretary Conrad Estrella, ang ating kalihim ng Department of Agrarian Reform. Melanie Benson, DTI Albay, Rebecca Britannico, DILG Albay, ang aking regional director dito sa Region 5, Director Rose Maria Rempillo. Ayun ka naman para makilala ka. Andito rin si DOH donor natin, Dr. Richard Garay. Ayun ka. Ang aking director ng Bicol Regional Hospital and Medical Center, Eric Naboran. Yung dalawang yan, kasama ko na dati pa sa disaster medicine na aking linya. Dahil laging pumuputok ang Mayon Volcano, ako ay undersecretary pa. Kaya katulong yan, pati nung Typhoon Haiyan, yung dalawang yan ang pumunta at tumulong doon sa Leyte para sa response natin sa Tacloban. Maria Perry Ganit, DNR, Cheryl O. Rebeta, Provincial Agriculturist, Mr. Daniel John Buenconsejo, Assistant Provincial Agriculturist, Attorney Ian Kenneth Lucero, Assistant Regional Director ng DILG, Police Colonel Noel Nunez, Police Director ng Albay, Ariel Poquinto, Regional Director of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Maria Belia Atienda, Secretary ng TESDA, of course, ating ang PhilHealth, sa ating PhilHealth, kasama rin po natin. Alam niyo, pinapunta ako ng ating Pangulo, it is his 68th birthday today. Medyo may edad na rin yung Pangulo natin, pero napakasipag, umiikot sa iba't ibang parte ng Pilipinas at kaming mga kalihim sa kanyang kabinete ay pinapunta sa iba't ibang lugar para po maging kinatawan ng ating mahal na Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr., upang ipaabot sa kanya ang taus-pusong pasasalamat sa inyong mga pagbati sa kanyang kaarawan. Madalas po sabihin sa akin ng Pangulong Bongbong Marcos, ang utos niya sa amin sa kabinete, mahalin nyo ang Pilipino, mahalin natin ang Pilipinas. At ramdam na ramdam ko po, bilang isang miyembro ng kanyang kabinete, ang kanyang pagmamahal sa Pilipinas. Tulungan natin siya. Kinakalaban niya yung mga masasamang tao sa ating pamahalaan na napupunta ang taxes sa ibang lugar. At dito ang ibang ahensya, nagbibigay kami ng serbisyong sapat para sa lahat. Ginagamit namin ang inyong buwis, ng inyong pinagtrabahuhan para maibalik sa inyo bilang serbisyo. Ang pamahalaan natin ay dapat maramdaman ang bawat barangay, bawat komunidad, bawat pamilya. Yan ang sabi ng Presidente, iparamdam sa ating mga mamamayan. Lagi niyang paalala sa aming mga kabinete, maglingkod ay isang pribilehiyo. Ito ang inspirasyon ng bawat lingkod bayan upang patuloy
na magsumikap para sa mga kapakanan ng bawat Pilipino. Nandito lahat ng aking mga kasamahan ng iba't ibang ahensya. Lahat po sila mga lingkod bayan. Bilang pasasalamat po sa araw-araw ninyong pagtataguyod sa inyong sa mga pamilya, sa mga komunidad, nandito po ang mga serbisyo ng pamahalaan. Nadinig nyo, isa-isa silang nagsalita. Nandito po ang serbisyo ng pamahalaan. Ngayong araw, 68th birthday of our beloved President, nagpagagawa itong nationwide. Buong Pilipinas po ito, hindi lang sa Albay. Handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. Simultaneous po ito sa lahat ng probinsya. At dito kami, sumama sa inyong governor, inutusan lahat ng governor na maggawa ng ganitong programa at sumabay ang aming regional office dito sa Albay. Tuloy-tuloy po ating ipagtibay ang serbisyong medikal. Nandiyan yung binigay nating mobile primary care clinic dito sa probinsya ng Albay at natutuwa ako. Meron diyang laboratory, hematology, x-ray at nandito po. At nandito rin yung van ng aming region, yung x-ray, para kumuha ng x-ray. Alam nyo, marami tayong kababayan nagkakaroon ng tuberculosis. Ang TB po nagagamot, pero kailangan mag-check natin yung TB nyo sa pamamagitan ng x-ray at molecular testing. So tuloy-tuloy tayong magsiservisyo, medikal, edukasyon, agrikultura, trabaho, kabuhayan at iba pa. Narinig niyo yung mga sinabi ng aking mga kasamahan. Meron din tayong Kabiwa store na nag-aalok ng 20 pesos na bigas. Nagsasagawa din tayo ng mga job fair. Ang kasama ko sa aeroplano kanina, si Secretary Benny Laguesma. At doon naman siya pinapunta sa lalawigan ng Sorsogon. Doon nag-iwalay kami sa pagbaba namin ng aeroplano. So, dito rin ang Dole, may job fair, may medical mission. Dito pinakamarami ang mga serbisyong medical. Meron tayong yung mga 8 priority agenda ko, reproductive health, malnutrition, bakuna, mental health, adolescent health, at iba't iba pa. Kung may kinakailangan po kayong mga mag-aaral, andito rin po at tutulong ang DepEd, ang SED, ang TESDA. Sa ilang probinsya, nagandong din ang DepEd, ang EduCahon, yung mga programa sa iba't iba. At ang NHA, mayroong housing assistance naman sa iba't ibang mga lungsod. Marami po tayong mga kasamang ahensya ng pamahalaan na nagbibigay ng livelihood programs. Ayaw na ng presidente ng mga those projects. Ito nga, actual project. Kaya nandito yung mga kasamahan mong ahensya na magbibigay ng actual training, livelihood program, housing assistance, para tayong one-stop shop dito ng pamahalaan. Dinala na ng pamahalaan sa inyo sa pagkakataong ito. Ang pamahalaan sa pangunguna ng ating mahal na Pangulo ay nakikinig, nagsisilbi at tumutugon. Sa gitna ng lahat ng hamon na kinakaharap ng ating bansa, alam niyo naman maraming mga nagagalit, masama loob, patuloy nating makinig at tumugon ang inyong mga hinaing. Nakikinig po ang pamahalaan. Kasi siguro po kayo na nandito kami upang maglingkod, itama ang maling sistema na way magsilbi ang araw na ito bilang paalala na ang ating gobyerno ay tunay na umaalay ng tapat na pagsulong sa kapakanan ng lahat. At ang ating Pangulong matapang, umaharap sa handang samahan ng bawat Pilipino sa pagbabangon muli sa bagong Pilipinas. Kailangan din po natin ang inyong kooperasyon, pagkakaisa, nadinig nyo naman, sabi niya dun sa mga governor, isumpong sa kanya yung mga ghost project. So very important yun, no? Tuloy-tuloy tayo sa kooperasyon, magtulong-tulong tayo at magbayanihan tayo bilang pagkakaisa sapagkat ito ang ating bansa. Nakita niyo sa ibang bansa, nagkakagulo. Sinusunog yung parliament ng Nepal. Napalitan nila yung prime minister at ginulpi pa yung mga member o minister of finance. Dito po, alam natin na ang tungong pagbabago ay kapawis sa serbisyo
at sa pagtutulungan at bayanihan. Tayo mga Pilipino, magtulungan tayo. Kaya naman tungo tayo sa isang bagong Pilipinas na mas maunlad, mas progresibo, at mas makatarungan para sa lahat. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Maraming salamat sa inyo. Ayan, Secretary Rebosa. Once again, a round of applause to Health Secretary Ted Rebosa. Thank you very much, sir, for conveying the message to our birthday celebrator, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Thank you also for encouraging us and for inspiring us with your statement. Mahalin ninyo ang mga Pilipino, mahalin ninyo ang Pilipinas. This word will truly resonate in our hearts and inspire us to meet more of ourselves for public service. Tonight, so ngayong taon, muling ilulunsad ng Department of Health ang pagbabakuna para sa ating mga mag-aaral. Sa darating na school-based immunization, patuloy natin bibigyan ng proteksyon ang ating mga mag-aaral. Laban sa mga vaccine-preventable diseases. Upang maging simbolo ng ating paghahanda para sa kampanyang ito, iniimbitahan natin ang ilang mga magigiting nating estudyante. Mga klustayan na handang-handa na sa kanilang school year dahil sila ay makakatanggap ng bakuna laban sa measles, rubella, tetanus diphtheria vaccine, HCV, pneumococcal. So at this juncture, iniimbitan po natin. Ang naputol si Jimmy. Jeff Jim, naputol ka na. Yan po tabi ang mga pangyayari po duman sa pinagigibo na handog ng Pangulo, serbisyong sapat sa lahat. Sa mga nag-upload po tabi kung sa iniyan, bako po yan din sa Ligaspi duman po sa Kamalig. Albay Farmers Bounty Village, dyan po sa Kabangan sa Kamalig. Ayan, magpasiring ka mo duman sa Kamalig, nasa right side po yan. Okay? Yan duman sa Dakulao na ano yan, na gymnasium, no? Covered court, duman sinda po tabi pigigibo yan. Kaya maski mauran, dire-diretso sa inda po na programa. And yan po ang naging mensahe kasubago mga tugang ni Secretary Rebosa ang padagos na pagpakusog po kan mga serbisyong pangsalud, mga tugang tangani po na maging baskog ang satuya po ng mga kababayan. Dapat na mahalin ang Pilipino, mahalin ang Pilipinas. Ayos baga? Para po duman sa mga kababayan ta. Di kung libre pong consultation, ang sabi duman sa naaraman ta hanggang 3 o'clock, no? Ning pagkahapon, sabi kang ano yan, mga taga Department of Health, hanggang 3 o'clock, free consultation po yan. Duman po sa lugar. And then, may pagbabakuna pa na mga isiserbi. Diyan po tanya on duman mismo sina Regional Director Rosemary Rempilio. Diyan po sa kang Department of Health asin yung tropa ninda. And then talagang tinawan po ning ning Aldaw na makapagserbi ang gabos dinarana dumang gabos mga tugang sa mga departamento di gobyerno. Tangani po may pamati. And then kasama ko may nagbarakal na ng bagas na 20 pesos per kilo. Yan. Yung 20 bigas meron na. Iko pa lang duman mga tugay na unang bitang kasama ko nasa mga 7,500 kilos ito. 10 kilos pwede mabakal mga tugang kan kan itong gustong mag-avail kang programa na BBM 20 bigas meron na. Ngani ngayon na maging magayon man ang dalagan. Okay? And then yung pong Aldaw, igwa man ng jobs fair, ang Department of Labor and Employment, dyan man mga tugang yan sa Ayala. Para po duman sa mga naghahanap ng trabaho, mag-avail po kamo kayan, tangani po na makakuha kamo ng trabaho. 59 na mga employers
Anyaon po dyan para mag-officer nin maniba-ibang mga bakante. Pasa na lang po kamo dyan and di ba adi yun yung pagkakataon po nito. Iba? Alright, mga tugang, oras niya to alas 10:38 na po ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Alright, mga dugang balito kita sa programa. Ngunyan po na pagkaaga, ngunyan po na pagkaaga, dahil kuntang boses kang kapalibutan. Di ka kasod mo, pinagpapiwan ta po mga tugay tumanong sa Bitivir. Napingga report baga ni Jimmy. And then, sa rito sa mga naukudan mi duman po sa pinagatinda naming training, no? On disaster reporting. Di duman ma-discover ka na ang nature mismo may powerful solution sa climate crisis. Yeah. Siring ka na namitan ka nakaaging simana na yung bamboo. Pero apera pa rin sa bamboo, yaon pala nining Bitivir. Sarang klase po ning pananom, mga tugang na pigamit na pandepensa sa mga pagrasay ng daga sa ibang mga nasyones. No? And epektibong solusyon mga tugang sa slope protection dahil sa may unique na mga characteristics. Primero, yung root system niya hararum asin makusog an root system kang vetiver grass. Awot po ini garutang lad and minapenetrate sa irarum kandagaan hanggang 2.6 meters. Iyan po na sa iyang roots, no? And the period dyan na siyang pairarum, nasanga-sanga pa siya. Kaya ang resulta, nasasangga niya mga tugang ang daga. Nasasangga ang daga. Nagtataoning makusog na anchor para po sa soil and napepreventaran po ang pagrasay. And then sa tensile strength, sabi ang ugat o gamot kini may average tensile strength na 75 MPa na significantly mga tugang nakapagdugang kan shear strength kang soil na nagiging dalang para maging stable ini. Tapos drought tolerance. Yan. Maski mainito nun, mga tugang nabubuhay siya. Highly tolerant sa drought and saline oil soil, itong pigalaw gidagat, kaya niya maski maaskad, kaya niyang mabuhay, making it suitable for various environmental conditions. Kaya nga ni dyan po sa Hunop, may pigigibo po dyan mga tugang na proyekto. Now, yung erosion control, ang sabi ang vetiver grass, nakakabawa sa soil erosion ng mga sobra sa 90% kumpara mga tugang sa itong slopes na dahil talagang tanom, making it an efficient choice for slope stabilization. Versatility, pwede pong gamiton sa mga ibang application, kaibanan po yung biomass source, as in pagprodusir ng essential oils, showcasing its multi-natural benefits. So overall, ang vetiver grass is an excellent bioengineering tool para po ma-stabilisar ang slopes as in mamitigit ang erosion. So dito sa Pilipinas, kang 2021, igo po ning sarong Pilipino na nakadiscovery kayan, na para para tanong man sa daga ninda hanggang sa nagkaigo po ng mga pagbabaha, pagrarasay ng daga, pero sa inda pong lugar sulaminting nataladay po nabawasan yung daga dahil sa Bitivir. And dumana nagpoon mga tugan na nagnegosyo na sinda kayan. Ready na? Ano yan? Jerome, ang VTR natin. Ipakita natin sa mga kababayan ay padangog taman ini pong istorya mga tugang kan saropong Pilipino na nakapag-establish ng kumpanya para po dyan sa Vetiver grass. Alright, sige na, tabi. Up. Andali. Ready na? Ayan. The Philippines
an archipelagic country located in Southeast Asia, has numerous beautiful landscapes, which often bag awards from international institutions. As a tropical country near the equator, the country experiences 20 typhoons per year, which destroy these spots. Preserving the land has been a big challenge, including the slope protection, since most plantations in provinces are near or surrounded by mountains or sloping land. Human activity and the fast-pacing industrialization are also causes of accelerated soil erosion, which has substantial effects on the nutrient, carbon cycling, and land productivity. Fidel Nature Farm and Supplies advocates for a sustainable and profitable way of preventing soil erosion by vetiver grass system. I am Ramil Rosales, CEO of Fidel Nature Farm and Supplies, the youngest son of Mr. Fidel Rosales. At first, we have known the grass when I was a kid, but I never thought of the use of it, thinking that it was just a simple plant that grew as a backyard design. Community people were quite skeptical about planting such grass. Then there came a typhoon which flooded the river. The slope without vetiver grass eroded and huge chunks of soil descended into the river, while Mr. Fidel's land was preserved. Year 2015, when I fully understood the use of this amazing grass, when World Vision ordered 400,000 slips for the slope protection and livelihood program in Tacloban City, it was the time that I'm still working at my former job. When my father came to me in San Pablo, Laguna, I told him to plant again the vetiver grass. Being a good father, without a doubt, he planted several slips I gave him. After 3 months, my father propagated 100,000 slips, and that was when the company was born. After just 2 months, the plantation expanded and reached 2 hectares. On the 18th day of March, same year, Fidel Nature Farm and Supplies registered as an official business and Mr. Ramil Rosales as the company's chief executive officer. A year later, a 1-hectare plantation was established at Lumban, Laguna. Another year after, a plantation rose in Calauan, Laguna, where the office of Fidel Nature Farm and Supplies is currently operating. In Calauan, Laguna, people learned how to propagate potted vetiver grass. They sold it to the company. Starting from a small area of land, Fidel Nature Farm and Supplies now yields vetiver slips from almost 4 hectares of land, the total area of 3 plantation sites. The harvested slips are then distributed to 10 huge clients from different regions of the country. In terms of our sales and project, we have planted 123,000 slips for 6,150 square meters area of land. It was for various private and government sectors, such as a subdivision in Muntinlupa City, a hotel in Ifugao, farm in Siniluan, Laguna, a piggery in Bulacan, hospital in Cavite, and a military camp in Nueva Ecija. The company will not only protect its land using vetiver, but will also provide job opportunities for people in nearby communities. I am Derek Fontamillas, Production Manager of Fidel Nature Farm and Supplies. As the Production Manager, it is my goal to execute the company's vision. It is to plant and produce more vetiver grass as we can. For the year 2020, we had a goal to produce 2 million vetiver grass. And fortunately, we achieved it. Just like other businesses, Fidel Nature Farm and Supplies' goal is to broaden its reach, increase its production by means of acquiring bigger lands for plantation, new equipment, tools, and larger manpower. In the coming years, it will be a great challenge for our company because our goal is to maximize the use of vetiver grass from its leaves down to its roots. Providing best quality product and job opportunities to our local farmer
and be part in promoting awareness to agricultural sector of the country. Increasing the production will also mean increasing the capital. So if there is any hindrance to the expansion of the company, it is the scarcity of resources and capital. However, investors and shareholders are welcome to further the success of propagating vetiver grass. If vetiver becomes known to the world, slope protection will be taken more seriously and will decrease the risk of landslides, especially in tropical countries where typhoons regularly occur, like the Philippines. Alright, ayan po tabi, mga kababayan, ang manong sa vetiver grass. Yung ganunan mo yan. Kaya tama din ining, yung pinasira ni na, Chief Jim, dyan po sa Imalnod, yung tabi, yung tabang sa mga Bicolano, mga tugang na igosindang proyekto manungod gayan, ay di dakulang bagay po tabi para po sa mga kababayan ta. Okay? So, sana maadala ng Kimaray, asin maipautob, mas mura. Mas mura compared sa gamit kaning mga slope protection na minagaraba man sana. At tada ay manakaangkor po sa daga ning Maray. So, yan po tabi ang mga discoveries, mga tugang, kansa tuyang mga pagiriba, and ini po sabi nga ni yan, pero duman sa nakakapagprotehir, may mga may mga nagigibong oil, and then ang sabi mahamot ang gamot, kaya ang sa ibang mga nasyones gagamit sa mga perfume kasi iba pa. Pagkatapos siyempre yung sarap pa na tabang niya para po sa kabalibutan ta is parehas kan bamboo, nalangkaw din ang sa iya pong absorption ka mga carbon dioxide na niya po sa tuwa pong palibot, kaya nalilinig po niya ang paros kung saan man siya nakatanom. Iyo po. Okay, so yan po, matug nga kadagdag nato mga kaaraman para po sa mga kababayan nato. And siguro yan na po, no? That ends our program for today. Watching from Taysan, si Franco Ninyo Kilingan. Yan. And sa gabas po ng mga nagantabay, salamatan po maray. Sa parang po ni Kuya Jun Apollo sa Lado Technical, si Jerome Nico Martinez sa DisGB Social Media Department, sa mga pagkiriba, si Jimmy Nasalita, on assignment na kasabay po nato ko sa bago. Ako po si Mardel sa pangarap po ni Father Momoy Bormeo. Salamatan po maray sa pagkantabay. Thank you and happy weekend. And yan po, magsunod po naman sa advisory kanapsi mo para po sa tuya po na LPA preventive measures para po din kita madiskwido, lalo na sa mga nagbabaril sa salog. Okay? Salamat po maray and God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, patenya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asin kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na inalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan.
Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food